For the headlines, weather forecast. Ang timog kanlurang monsoon ay nagdudulot ng malakas na ulan at hangin sa Luzon. In local news, ang paghatid ng warrant of arrest ng NBI sa loob ng KOJC compound ay naging mapayapa. Ang LPRP ng CDO ay ilulunsad sa susunod na buwan. Dalawang maliliit na sunog ang nagdulot ng alarma sa mga tao. 2,000 PDL ang nakarehistro sa COMELEC sa loob ng NBP. For the national, opisyal ng seguridad ng Pilipinas nagsusulong ng kasunduan sa China upang maiwasan ang hostile ng insidente sa airspace. An international, lindol may lakas na 4.4 tumama sa lugar ng Los Angeles, USGC. Naniniwala ba si Ivana Alawi sa Ghost Month? Sports. Maligayang pagbabalik, nagbigay ng malaking pagtanggap ang Pilipinas sa mga Olympian nito. International feature. Ang sakit ay nananatili, sabi ng ina ng anak na napatay ng buwaya. Trivia. Bakit sobrang advanced ang teknolohiya ng Japan? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast. Ang timog kanlurang monsoon ay nagdudulot ng malakas na ulan at hangin sa Luzon. Ang timog kanlurang monsoon o habagat ay kasalukuyang nakaapekto sa Luzon, nagdudulot ng malakas na ulan at matinding hangin. Ang seasonal na pattern ng panahon na ito ay nagiging sanhi ng mga pagkaabala, particular sa mga lugar na madaling maapektuhan ng pagbaha. Nagbigay ng babala ang mga ahensya ng panahon tungkol sa posibleng flash flood, pagguho ng lupa at magaspang na dagat, lalo na sa kanlurang Luzon. Pinapayuhan ang mga residente na manatili sa loob ng bahay, iwasan ang hindi kinakailangan paglalakbay at magmonitor sa mga ulat ng panahon. Ang mga lokal na otoridad ay nasa mataas na alerto, mahigpit na pinabantayan ang sitwasyon at handang tumugon sa mga emerhensya. Ang publiko ay hinihimok na magsagawa ng mga pag-ingat upang matiyak ang kalikasan sa panahon ng matinding panahon. For the local news, ang paghatid ng warrant of arrest ng NBI sa loob ng KOJC compound ay naging mapayapa. Cagayan de Oro City,
Pilipinas. Kinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na hindi nila kailangan magdala ng armas o gumamit ng puwersa upang ihatid ang warrant of arrest para kay Pastor Apollo Kibuloy, tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa loob ng kanyang compound sa Davao City. Gayunpaman, matapos sa 1 oras at kalahati ng paghahanap sa loob ng Kingdom at mga tahanan sa loob ng compound, hindi natagpuan si Kibuloy. Sinabi ni Atty. Archie Albao, direktor ng NBI 11, na ang abogado lamang ng pastor ang nakipagkita sa kanila. Maaring maalala na noong Hunyo 10, tinukoy ng KOJC ang insidente bilang araw ng kahihiyan nang ang mga mabibigat na armado na ahente ng PNP at CIDG ay sumalakay sa compound na nagdulot ng malaking tensyon sa loob at labas ng lugar. Ang LPRP ng CDO ay ilulunsad sa susunod na buwan. Cagayan de Oro City, nais ng minority block ng City Council na pinamumunuan ni Konsehal Ayan Achas ng masusing pagsusuri sa plenaryo ng pagpapatupad ng Local Public Route Plan o LPRP sa lungsod. Ito ay kaugnay ng nakakatakdang paglulunsad nito sa Setyembre 1 ng taong ito. Ipinahayag ni Achas na mahalaga na maingat na suriin kung maaring magdulot ng pinsala sa mga grupong hindi formal na transportasyon at mga motorela operator na maaring maibayubay ng mga modernisadong jeepney units sa mga panloob na rota. Binigyang diin niya ang pangangailangang iwasan ang paglika ng pagkalito ng mga pasahero kung magsimulang mag-operate ang mga pampasahirong unit sa mga kalsadang sakop ng LPRP. Gayunpaman, tiniyak ni Konsehal Romeo Calizo, tagapangulo ng Komite sa Pampasahirong Serbisyo, na ang LPRP ay dumaan sa maraming pagsusuri bago ito inaprubahan para sa pagpapatupad. 2 maliliit na sunog ang nagdulot ng alarma sa mga tao. Cagayan de Oro City, 2 sunog ang nagdulot ng alarma ngayong umaga sa Barangay Kauswagan at Barangay Gusa. Ang unang insidente ay nangyari sa isang 2 palapag na bahay ng mag-asawang Ligaspi sa Zone 2, Barangay Kauswagan. Nang sumiklab ang apoy mula sa isang pagsabok, malamang mula sa tangke ng gas. Malubang nasira ang kusina at iba pang bahagi ng bahay, ngunit agad na naapula ng mga bombero bago pa man kumalat sa mga kalapit na tahanan. Habang pinapatay ang unang sunog, sumiklab ang isa pang maliit na apoy sa mga kalapit na bahay, ngunit agad din itong naapula. Ito na ang ika-5 insidente ng sunog ngayong buwan. Matapos ang mga naunang sunog sa Tambo, Vamenta, Boulevard, Barangay Carmen, District 4, Bagong Dalan, Barangay Konsolasyon noong nakaraang Sabado at Ramonal Village, Barangay Kamamanan noong madaling araw kahapon. 2,000 PDL ang nakarehistro sa Comelec sa loob ng NBP. Cagayan de Oro City, Pilipinas, mahigit 2,000 persons deprived of liberty PDLs ang nakarehistro sa isang espesyal na pagpaparehistro ng mga botante sa isinagawa ng Commission on Elections o COMELEC sa loob ng New Bilibid Prisons kahapon. Gayunpaman, nilinaw ni Chief Inspector Roger Bungcales, Acting NBP Superintendent, na ang mga PDL lamang na hindi pa natulan ang maaring magparehistro at makibahagi ng 2025 midterm elections. Ayon sa Artikulo 5, ang karapatang bumoto sa konstitusyon, ang mga nahatulang preso ay hindi pinayagang gamitin ang kanilang karapatang bumoto o tumakbo para sa posisyon sa gobyerno.
for the national news, opisyal ng seguridad ng Pilipinas nagsusulong ng kasunduan ng China upang maiwasan ang hostile na insidente sa airspace, Manila. Noong Martes, isang opisyal ng pambansang seguridad ang nag-udyok sa Maritime Security Group ng bansa na magmungkahi ng kasunduan sa China upang maiwasan ang mga hostile na aksyon sa himpapawid sa itaas ng West Philippine Sea. Ang kahinalang ito ay sumunod sa isang insidente kung saan di umano'y nanganganib ang mga puwersang Pilipino nang magpakawala ng mga flare ang mga puwersang Chino sa isang shoal sa loob ng soberanong tubig sa Pilipinas. Binigyang diin na opisyal ang pangangailangan para sa isang formal na kasunduan upang maiwasan ang mga hinaharap na alitan at tiyakin ang kaligtasan ng mga tauhan ng militar sa pinagtatalunang rehiyon. Ang kasunduan ay mahalaga upang mapawi ang tensyon at mapanatili ang kapayapaan sa himpapawid ng mga lugar na ito, kung saan may magkaibang claim sa teritoryo ang parehong bansa. For the international news, lindol na may lakas na 4.4 tumama sa lugar ng Los Angeles o USGS. Isang lindol na may lakas na 4.4 ang tumama sa lugar ng Los Angeles noong Lunes, Agosto 12 ayon sa US Geological Survey o USGS. Ang pagyanig ay nagdulot ng kapansin-pansing pag-uga na nagudyok sa mga residente na lumikas mula sa mga gusali bilang pag-iingat. Ipinakita ng mga aerial footage ang mga tao na nagtipon sa labas matapos ang lindol. Habang sa Pasadena, isang pumutok na tubo ng tubig sa City Hall ang nangangailangan na mabilis na tugon mula sa mga bombero. Inulat din ng lokal na media ng isa tao ang pansamantalang natrap sa isang elevator sa City Hall, ngunit agad na nailigtas. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng kahinaan ng rehiyon sa seismic activity at ang kahalagahan ng paghahanda. Ang mga otoridad ay nagmamasid sa sitwasyon at wala pang naiulat na malubhang pinsala o mga nasaktan. And for the entertainment, naniniwala ba si Ivana Alawi sa Ghost Month? Manila. Ang aktres na si Ivana Alawi ay isa sa mga taong hayagang umamin na naniniwala sa Ghost Month. Ang Ghost Month ay isang panahon kung kailan sinasabing bumubukas ang mga pintuan ng impyerno na nagpapahintulot ng mga masamang espiritu na malayang maglakbay. Karaniwang nangyayari ito sa Agosto ayon sa mga eksperto ng feng shui. Tulad ng marami na sumusunod sa mga tradisyon tuwing Ghost Month, may kanya-kanyang paraan si Ivana ng pag-iingat. Ibinahagi niya na siya ay sumusunod sa ilang mga gawain upang protektahan ang sarili mula sa negatibong enerhiya sa panahong ito. Ang mga pamamaraang ito ay maaring kabilang ang pag-iwas sa malaking desisyon sa buhay, pag-iwas sa mga mapanganib na aktibidad at pakikilahok sa mga ritual o handog upang iwasan ang malas. Ang paniniwala ni Ivana sa mga kaugaliang ito ay nagpapakita sa kanyang malalim na paggalang sa mga kultura na tradisyon at ang impluwensya nito sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Sports. Maligayang pagbabalik, nagbigay ng malaking pagtanggap ang Pilipinas sa Olympian nito. Manila. Ang mga Philippine Olympians ay nakauwi na matapos ang isang kahangahangang pagtatanghal sa 2024 Paris Olympics. Dumating ang mga atleta sa Villamor Air Base ng 7:07 p.m. noong Martes sakay ng PR 888, isang chartered flight mula sa Dubai.
Kasama sa delegasyon sina Carlos Yulo, 2 beses na nakasungkit ng gintong medalya sa Olympics, mga bronze medalist na sina Ira Villegas at Nesty Peticio at kilalang Paul vaulter na si EJ Obiena. Ang kanilang pagdating ay tanda ng pagtatapos ng isang makasaysayang kampanya habang ang kupunan ay napag-uwi ng maraming medalya na nagpapakita ng lumalakas na kakayahan ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Mainit silang tinanggap ng mga opisyal ng gobyerno, mga leader ng sports at mga tagahanga ng nagtipon-tipon upang ipagdiwang ang kanilang mga tagumpay. Ang matagumpay na kampanya sa Paris ay lalo pang itinaas ang katayuan ng mga atletong ito na nagbigay inspirasyon sa bansa at nangangakong maliwanag ang hinaharap ng sports sa Pilipinas. International feature. Ang sakit ay nananatili, sabi ng ina ng anak na napatay ng buwaya. Noong pinatay ng isang saltwater crocodile ang anak ni Charlene O'Sullivan, 15 anyos na taong gulang, ang nakakaraan agad niyang hiniling ang pagtanggal o pagpatay sa mga buwaya sa paligid ng kanyang bayan sa Darwin upang maiwasan ang katulad na trahedya. Si Briony na 11 taong gulang ay dinala ng buwaya habang lumalangoy kasama ang kanyang kapatid na si Bethany at mga kaibigan sa isang waterhole noong Marso 2009. Ang mga otoridad ay nakabalik lamang ng 2 buto ni Briony na inilibing niya sa halip ng katawan ng kanyang anak. Bilang tugon sa pagkawala, nagsimula si O'Sullivan at ang kanyang partner ng BA Crocs Australia, isang crocodile farm na ipinangalan kay Briony na nagpapalahi ng mga buwaya para sa kanilang karne at balat. Upang maiwasan ang basura, inulunsad din ni O'Sullivan ang isang negosyo sa fashion ng buwaya na gumagawa ng mga wallet, handbag at iba pang item na ipinangalan sa alala ng kanyang anak. And also here in national feature, pinalayas sa serbisyo ni Ombudsman si Bamban Mayor Alice Go. Ang kaso ay malapit na sinubaybayan ng media na inuulat at maling gawain sa lokal na pamahalaan. For trivia, bakit sobrang advanced ang teknolohiya ng Japan? Ang teknolohiya ng Japan ay kilala sa pagiging advanced dahil sa isang pangunahing salik, pagbibigay diin sa edukasyon. Ang mahigit na sistema ng edukasyon sa Japan ay nagre-resulta sa isang mahusay na edukadong lakas panggawa na nagpapalakas ng kultura ng inobasyon at pag-unlad. Pamumuhunan sa R&D, malaki ang pamumuhunan ng mga kumpanya ng Japan sa pananaliksik at pag-unlad R&D na nagpapahintulot sa kanila sa pagpasimula ng makabagong teknolohiya at produkto. Ang pagtuon sa pangmatagalang pagpaplano at estratehikong inobasyon ay tumutulong sa kanilang pamumuno at teknolohiya. Ang mga salik na ito ay nagpapalakas sa reputasyon ng Japan bilang leader sa teknolohikal na pag-unlad na nagkaugat sa kultura ng edukasyon at patuloy na pananaliksik. At iyon ang nakuha namin impormasyon mula dito at sa labas. Patuloy po tayong manood at makinig ng Pinoy Rab News on YouTube. Maraming salamat at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you,
but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.